Ayan na naman. Oh, yan na naman. Ay, grabe, laki na naman. Ala, kulangan. Ah. Yan na naman, huli na naman. Ay, malaki. Ay, nalaman magkatoy. Naku, binaon. Ayun, wala. Ayun, malaki. Original na naman. Original na naman. Ito yun. Yan. Agoy. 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 Wala na, tumakbo na yung isda. Ayan, mga ito yung spot natin. Ay. Ay. Nabulapit. Agoy. Okay. Yun, ganda. Yun. Ayan mga toy, oh. Ayan mga toy. Good morning po ulit sa inyo mga toy. Ayan tayo ulit mga toy. Rest back tayo, rest back. Ayan. Ayan mga toy, papunta nga na yung SM Bikutan na yun. Tapos ito, Laguna Lake na yan mga toy. Ayun, papuntang Angono, Binangonan Rizal, yung Talim Island yun. Ayun, shoutout nga pala sa pinagbigyan ko nakaraan, mga taga Magsaysay dyan, street sa May Guadalupe. Naway natuwa kayo mga katoy, no? Pa-comment naman ng thank you mga katoy. Good morning po ulit sa inyo mga katoy. Naway nasa inyo ang blessing sa lahat ng anglers natin. Sana maganda rin yung napupuntahan yung mga spot. Yan. Tara. Thank you Lord. Yan ang pambutom, dalawang pambutom at isang taw-taw. Dito pang gilid. Nakaraan kasi dito, wala talaga dito, banda rito mga tayo. Hindi tayo nakaisa. So try natin dyan mga tayo. Dito tayo. Mababaw pa rin talaga, oh. So mga tayo, nakatatlo mundo. Meron na. Ayun, meron na nga mga tayo. Yun, meron mga toy. Ayun, bakit lumundo? Yan pala, meron. First cuts tayo mga toy. Yan, oh, ano kaya to? Uy, malaki. Kaya pala lumundo mga toy. Uy, ganda. Kaya pala mabanter ito yung ano. Grabe. Parang umano yung ano yan, nakaunat yan eh. So yun mga toy, first cuts tayo. Kaya pala lumundo dito, papunta rito yung ano. Baka swerte natin mga tayo. Hey, first cuts in here, Katironi. Gusto mo ba yan, Katironi? Yung spot na yan? Yan, tara na mga katoy. Yun, shoutout Kapi Pacing. Yun, Kapi Pacing, Pinoy Anglers. Yun, Marikina Anglers. Tara Marikina Anglers. Si Anglers yan, bayan mga tayo. 1-0. Tingnan nyo mga tayo, ano ko. Wala akong sinker mga tayo, bato lang to. Yan na, pinagagawa ko. Binabalot ko ng ano, ang balabal ko. Wala sa gamit yan mga tayo. Nasa diskarte yan eh. Anin mo yung mga ano, magandang sit up, wala namang mahuli. Nasipag yan mati sa paghanap ng spot. Yan. Huli mga toy. Grabe yan, laki. Yun oh. Yun. Uy, thank you Lord. Di ba mga toy, nakadali tayo. Maaga pala kumakagat mga toy. Maaga pala kumakagat sa taw-taw dito sa gilid-gilid. Grabe, ang ganda. Mga toy, dalawa na.
Nadumihan na pati. Nadumihan na. Nadumihan na tayo. Yung tubig ko. Kaganda ng size mga to. Sana di matalo ng arroyo mamaya. Magtuloy-tuloy sana. Kaya masyado maingay kasi ano. Ay. Nako. Ano mga ayun mati. Bato lang yan mati binabalot ko. Nag-stop tayo ng ano ng ekstrang ano pamato eh. Biglang kinagat. Ganda lang, napakababaw lang yan mga tol. Yan o. Diba? Napakababaw lang. Mga toy, bato lang yung mga toy o. Diba? Binalot lang. Ano naman? Yan na naman. Uy. Ganda to. O mga original mga toy. Ano to? Bakit ayun ako sumisigsag. Nako, sabi ko na nga ba sumisigsag. Pag sumigsag talaga mga ito. Pero ang gaganda mga ito ng size niyan. Ay naku. Ganun daw. Kuya Ronnie oh. Pasalamat kasi kayo mga ito sa mga lagi magpasalamat po yung nakakakuha kayo. Ganun yan. Kasi natutuwa rin sila yan pagka pinapasalamatan nyo sila. So, meron mga rin yan eh. Ang ginagawa ng rina yan. O ikaw tamad ka, magpakagat ka na ikachoy. Wala kang ginagawa. Kaya huwag kayo magpatamad-tamad mga tayo na po. Magniutusan kayo na ano, ng pinuno. Huli na, wala na kayo sa mundo. Puro kalaban si Kachoy. Ganyan lang siya oh. Pero itong isa ko ayaw magtrabaho ah. Biglang ginano oh. Buti inabot ko eh. Yung huli ka ngayon. Ang liit lang ng kagat mga toy. Grabe. Ay grabe, ang liit lang ng kagat. Sabi ko na kapag ginaganon ng konti mga toy. Diba? Yan pa, huli na naman. Teka lang. Diyan ka lang muna sa loob. Ayan na naman, dumadawi na naman mga toy. Ay ganda na. Ay sus, malaki. Uy, grabe. Bisos, umatay. Ala. Ayan ako. Thank you Lord pa naman. Ay naku, thank you Lord. Thank you Lord. Ay, grabe nakakatuwa mga toy. Marami pong salamat Lord. Ayan. Itong fishing spot pala natin mga toy, no? I-share ko ulit mga toy, no? Sa loob to ng ano mga toy, ng RMDP. Yan. Homeowner Association, no? Sa may Taytay Rizal, sa may ano pala to? Barangay ano San Juan. Taytay Rizal, yun tama. Yan ang saktong ano dito. Uy. Tapos papasok kayo sa ano, pag nasa Barangay San Juan na kayo mga toy, no? Search nyo. Block 37 yung pasok kayo doon, tapos kanan kayong paganyan. Makikita nyo na yung ano, yung RMDP, yung Abilias Association, ay yung Homeowner Association yun. Pasok na kayo doon. Di pa naman pinagbabawalan, no? Sana di tayo pagbawalan na dito, no? Pag fishing lang, no? Mga sabi ko na nga, pinipisik-pisik lang gunti. Ay, ano nga pala dito mga tayo, mga heavy duty, no? Di kayo pwede dito, maano kayo dito, lulubog kayo dyan sa ano, styro na naka salansan dyan. Ang ganda.
you Lord. Ay naku, nanginginig din naman ako. Diyos ko, pag ako nakakaragis mga kapatid, parang nanginginig itong mga tuhod ko. Yung kalamnan ko mga kapatid. Pero kung sobrang laki yun mga kapatid, talagang aanuin ko yung mga kapatid, lulusungin ko yung banda dyan para masalok ko. Kaya pa naman mga kapatid, kaya pa naman na ano ng linya ko yan eh. Ayos lang. Yun, huli huli. Kala mo di kita abutin ha. Kung sa pabilisan lang tayo, ala Fernando kaya ito. Hala. Uy, grabe. Kala mo ha, di kita abutan. Uy, grabe. 4 fingers na naman. Ang gaganda ng size mo ito eh. Ay, kala mo ha. Kasi Richie oh, Richie Sasan eh. Kachoy, kumusta ka na Kachoy? Kachoy Mac. Yan, sa mga Tarlakenyo anglers, Kachoy KL yun. Maraming salamat sa inyo mga Kachoy sa suporta sa ating channel. Hindi tayo nakauwi ng Tarlac. Kulang sa budget mga Kachoy. Diyos ko. Dito pa nga lang papuntang ang uno pa nga lang 2 araw mga ito 200 ay. Ayan na naman oh. Ayan na naman. Oh, yan na naman. Ay, grabe laki na naman. Allah, kulangan. Ulo. Uy, Diyos ko. Allah. Mga sa'yo. Kulangan oh. Uy, grabe, napakababaw lang tong ispat. Napakaraming ano. Napakababaw ng isot, napakaraming tilapiyang malalapat. Ay, naku. Kasi ano, bibigyan na naman kita kasi kasi ano, Win. Kasi Rob. Kasi Aljon, yan, kasi Rick. Kasi paring Sani. Tsaka si paring Ryan Manalat. Pare, di pa ako nakakadaan sa'yo pare. Nandun ba sa akin yung ano yung bibigay ko sa'yo? Prosin na pre. Iting talaga Lord. Walang mumpay na pasasalamat sa'yo Lord. Ay, thank you. Grabe to. Kita mo, bato lang yan talaga mga toy. Kaya ngayon mga toy, hindi na kayong gagamit ang tingga mga toy, napakamahal. Tipid ko. Ibili nyo lang Ricardo, bibili yung tingga. Grabe ay, huwag kayong mainip mga toy pag pupunta kayo dito no? Ganyan lang siya, tapos maya unti-untiin lang yan. Pag nakikita nyo binabarat na yung ano, tsaka nyo birahin mga toy. Yan meron naman banda rito mga toy, hingit na di tinuloy. Yan dito dulu tuloy mo. Huli na naman. Kala ko wala kala ko wala mga tay, meron pala. Yun ang huli na naman. Grabe laki na naman. Kala ko wala eh. Ginagalaw-galaw lang. Ay sus, sayang di inabot yung isa oh. Grabe mga tay, ang ganda oh. Nalapat. Naku, sisimulaan na yung aroyo. Sana dire-diretso pa rin yung ano, original mga tay. Sana yung binigyan natin nakaraan ng aroyo, bigyan din natin ng original ngayon. Sarap sa pakiramdam mga tay magbigay ng ano, kaya ulam. Huwag lang luto. Mahal-mahal ng gas ngayon. Diyos ko, 1,400 na yung gas mga tay. Kaya mas masarap pa rin talagang manirahan sa probinsya. Ito paano doon? Yung panggatong mo, libre na. Gas na lang kailangan. Yung
pwede sa ano. Yung ano ba tayo, yung kerosene. Kerosene na lang kailangan. Kaya di na, yung mga daon-daon ng nyug, pwede na pampasiga. Diskartihan ba? Sayang di inabot dito. Ayan, nahinit na tong tao-tao natin. Original talaga dito sa gilid na to eh. Ayan. Grabe, kagana lang kayo. Ganyan lang kasi oh. Tapos ginagalang konti oh. Buti pang pinalubog ko ng gusto. Ay. Ganda ng ispat ko Kuya Delphin. Kuya Lito oh. Malayo pa si Kuya Lito kasi. Kuya GR Tixon no. Arayo kaya manoy. Saka ako pag umaalis ako mga sa amin talaga madilim-dilim pa kasi kumuha pa ako ng bulate sa ano. Nagukay pa ako, flashlight lang ba? Kasi 5. Yung ilaw ko mati cellphone lang. Yan na naman, huli na naman. Ay, malaki! Yun na naman mga katoy. Naku, binaon. Ayun, nakawala. Yan, laki. Original na naman. Good. Matay oh. Grabe. Kala ko di ko maano. Grabe mga si busog na busog sila oh. Kala ko. Yan. Yan oh, magkakabi talaga to. Mga silent viewers yun. Maraming salamat sa inyo mga solid supporters ko. Thank you so much. Ay, grabe. Yung spot natin talaga. Napaka-blitz natin sa mga pinupunta natin spot. Minsan wala, okay lang natin. Salamat pa rin natin ay napunta natin yung inaasam natin pagka di natin nakakahuli. Tulad nakaraan natin, sukmon, wala. Talaga. Nilawitan kasa't kalating oras mga wala talagang dawi. So okay lang yan, at least na-update natin yung mga ibang anglers na gustong pumukul doon. Malaking tulong yung mga update na ganyan. Maliit na bagay pero malaking tulong sa mga kasama natin anglers yan. Pero mo punta doon, sigurado ubos yung 70 pesos nyo pagka nagmotor kayo. Eh mag-i-snack pa. Eh kung mag-i-UC pa kayo wala nga naman namimingit yung mga ibang nag-UC. Siyempre habang namimiwas yun may mag-UC pa yan. Kung magkano pa UC ngayon. Kaya maganda talaga mag-a-update natin. Sundan nyo lang ako mga tayo, akong bahala sa inyo guys. Sundan nyo lang ako mga tayo sa channel ko. Akong bahala sa inyo sa spot. Mga tayo, update ko na lang kayo mga tayo sa huli natin sa pagka-pa-out tayo. Ito mga tayo yung test up natin huli. So yan, kaya hindi na masyadong umaba mga tayo yung video natin. Grabe ang gaganda mga tayo. Grabe. Yun mga tayo. Ayan o. I-thumbnail natin to. Yun mga tayo. Tapos yung mga aroyo mga tayo. Mga good size naman. So yun lang mga tayo. Dyan lang kayo mga tayo. Para din na masyadong umaba yung ating video. So yun, grabe. Muli mga tayo ang fishing spot natin. RMDP. Villas Association. May Barangay San Juan. Taytay Rizal no. Yun, maraming salamat sa inyo mga tayo. Dyan lang kayo mga tayo. Dyan lang kayo. Kakarera na natin to dito mga tayo. Ang pagbabalik kaagad mga tayo. Ito nakagat mga tayo. A few moments later. Aganda ng size. Maraming salamat Lord. Yan mga tayo. Grabe. Tatry ko dito mga tayo ng nakadaler na ko dito isang medyo tamang size rin. Mga 3.5 siguro yan. Ay, binalik ko na lang. So yan lang mga tayo no. Maraming salamat sa inyo mga tayo. Thank you Lord. Thank you mga tayo sa mga nag-tune in. At mga nag-like po, nag-share.
Maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga silent viewers po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yun, mahal ko kayo mga toy. Thank you, bye bye. Ayan mga toy, napakaaga pa oh. Tara, sabihan natin sila doon para maka-spot pamiwas. Dito lang yung setup ko mga toy, dito. Tapos doon, doon. Yan lang. Ayos, dinagaan tayo ng mga original. Thank you Lord. Nakaraan, puro original, puro arroyo dito eh. Ang dami. Salamat. Yan ang fishing spot natin.